This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and the dead. He that eateth of this bread shall live forever. Ikalima hangang kalabing isa Andakilang plano ng kaligayahan. angkop nito ang Alma chapter 39 hanggang Alma chapter 42 Sa Alma 39 hanggang 42 makikita natin ang pagmamahal at karunungan ni Alma sa pagharap sa pagkakamali ng kanyang anak na si Corianton Ang paraan ng pagtugon ni Alma ay naglalaman ng mahalagang aral tungkol sa pagmamahal, pagpapatawad, at ang kapangyarihan ng Ibanghelyo sa proseso ng pagsisisi. Si Alma ay prangka sa pagharap kay Corianton tungkol sa bigat ng kanyang kasalanan. Ipinakita ni Alma ang kanyang katapangan sa pagtukoy sa kasalanan at ang pangangailangan ng pagsisisi. Makikita natin ito sa Alma chapter 39 hanggang verses 3 hanggang 5. Makikita natin ito sa Alma chapter 39 verses 3 hanggang 5. Subalit, sa kabila ng kanyang matinding paghatol sa kasalanan, ipinakita rin ni Alma ang kanyang pagkagiliw at pagmamahal sa kanyang anak. Ipinapaalala nito sa atin na ang pagtutuwid ay hindi dapat paghuhusga sa pagkatao ng tao, kundi isang paraan upang tulungan silang makita ang pangangailangan ng pagbabago. Ipinapaliwanag ni Alma kay Corianton ang plano ng kaligtasan, ang katarungan at ang awa ng Diyos at ang papel ng tagapagligtas sa ating pagbabalik-loob at kaligtasan. Ang pagtuturo ng tunay na doktrina ay isang mabisang paraan upang bigyan ng liwanag at pag-asa ang mga taong nakagawa ng pagkakamali. Ang pag-unawa sa plano ng Diyos ay makakatulong sa kanila na makita ang mas malalim na layunin ng pagsisisi at pagbabalik loob. Alam ni Alma mula sa kanyang sariling karanasan na kahit gaano kalalim ang kasalanan, may pag-asa sa pagbabalik loob sa pamamagitan ni Iso Kristo. Ang kwento ni Corianton na nagbalik loob sa gawain ng ministeryo matapos ang pagsisisi ay isang malakas na paalaala na ang tunay na pagsisisi ay nagdudulot ng pagbabago at pagkakataong magsimula muli. Sa kabila ng kabigatan ng kasalanan ni Corianton, nakita ni Alma ang posibilidad ng pagbabago sa kanyang anak. Ipinapakita nito na ang tunay na pag-ibig ay naglalaman ng pag-asa. Ang pag-asang may kakayahan ang mahal natin sa buhay na magbago at bumalik sa tamang landas. Ang kapangyarihan ng Ibanghelyo at ang nagbabayad sa halang sakripisyo ni Yeso Kristo ay nagbibigay ng tiwala na ang sinuman, anuman ang kanilang nagawa ay may pagkakataong magbalik loob at magsimulang muli. Ang pagtugon sa mga pagkakamali ng mga mahal natin sa buhay, mahalagang magpakita ng pagmamahal at pangunawa abang inilalahad ang kahalagahan ng pagsisisi. Ang pagtuturo ng tunay na doktrina at ang plano ng kaligtasan ay nakakatulong upang magbigay ng pananaw at kabay sa mga taong nagkakamali. Ang pag-asa at iwala sa pagbabagong hatid ng Ibanghelyo ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon para sa pagbabago. Sa harap ng mga kasalanan at pagkakamali, ang kapangyarihan ng pag-ibig at hawa ni Iso Kristo, ay nagbibigay ng pagkakataong magbalik loob at makatagpo ng kapayapaan. Mahaari kong iwasan ang kasalanang sexual. Ang payo ni Alma sa kanyang anak na si Corianton sa Alma 39 ay isang malalim na babala tungkol sa mga pangadib ng kasalanang sexual at ang mga masamang bunga nito kabilang na ang mga epekto ng punografiya sa kabila ng mabigat na pagkakasala ni Corianton may natin ang kahalagahan ng pagsisisi at ang pagpapatawad na kapangyarihan ng tagapagligtas. inilahad ni Alma ang mga pagkakamali ni Corianton na nag-aakay sa kanya sa paglabag sa batas ng kalinisang puri ang mga pagkakamali ni Corianton, gaya ng paglayo mula sa kanyang misyonaryong tungkulin at pagsunod sa mga maling hilig ng laman, ay nagpapakita ng kahinaan sa kanyang espiritual na kalusugan at integridad. Ang mga ito ay nagdulot ng malaking pinsala hindi lamang sa kanyang sarili kundi pati na rin sa mga taong kanyang dapat pinaglilingkuran. Ang kasalanan ni Corianton ay nagdulot ng malaking kahihiyan sa kanya at naging sanhi ng pagbagsak ng kanyang mga espiritual na hangarin. Pinakita ni Alma ang seryosong epekto ng kanyang mga aksyon hindi lamang sa kanyang sariling kaluluwa kundi pati na rin sa mga kaluluwa ng iba ang pagkakasala ay nagdudulot ng distansya mula sa Diyos at nagdudulot ito ng malaking pinsala sa ating relasyon sa Kanya. Sa kabila ng mabigat na kasalanan ni Corianton, nagpakita siya ng mga tanda ng tunay na pagsisisi at sa kalayunan ay bumalik siya sa ministeryo at muling nagkamit ng pagalang at tiwala ng mga tao ito ay nagpapakita na walang sinuman ang lubos na nawala kung sila ay nagsisisi at babalik sa Diyos. Ang kapatawaran at kaligtasan ay naging bukas para sa mga tunay na nagsisisi. Ang karanasan nito ay nagtuturo sa atin na si Kristo ay laging handang patawarin at pagalingin ang mga nagsisisi. Ang kapangyarihan ng atonement ni Iso Kristo ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon. Magsimulang muli kahit gaano pakalalim ang kasalanan. Ito ay nagpapaalala sa atin ng mahalagang alintuntunin na walang kasalanan ang higit na malaki kaysa sa pag-ibig at kapangyarihan ng tagapagligtas. Ang pornograpiya ay isang mapanganib na anyo ng kasalanan sexual na maaaring makaapekto sa ating isip, puso at espiritual na kalusugan. Maaari itong magdulot ng pagkawasak ng tiwala, pagkasira ng mga relasyon at paglayo mula sa presensya ng Diyos. Ang pag-iwas sa pornograpiya ay isang mahalagang hakbang sa pagpapanatili ng ating kalinisang puri at kabanalan. Upang maiwasan ang pornograpiya, mahalaga na magkaroon tayo ng matibay na pagpapasya na palaging pumili ng mabuti at iwasan ang anumang bagay na makakasira sa ating espiritu. Mahalaga rin na ipaliwanag sa iba ang ating mga paniniwala at ang kahalagahan ng pag-iwas sa mga tukso. Kapag tinuturo natin sa iba ang tungkol sa kahalagahan ng kalinisang puri, mahalaga na ipakita natin ang mga espiritual na binipisyo ng pamumuhay na malinis at malayo sa kasalanan. Maaari nating ipaliwanag ang halaga ng pagkakaroon ng malinis na puso at isipan at ang ang dulot ng pamumuhay ayon sa mga kautusan ng Diyos. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga aral mula sa karanasan ni Corianton at sa gabay ng mga banal na kasulatan, nagiging malinaw na ang pagsisisi at pag-iwa sa kasalanan ay mahalaga para sa ating kaligayahan at kapayapaan. Sa bawat pagsubok at pagkakamali, laging may pag-asa at pagpapatawat at kaligtasan sa pamamagitan ni Hiso Kristo. Sa Alma chapter 40 hanggang 41, ano ang mangyayari sa akin pagkamatay ko? ang mga tanong ni Corianton tungkol sa mga bagay na mangyayari. Pagkatapos ng kamatayan ay nagbukas ng pagkakataon para kay Alma na magturo ng mahalagang doktrina tungkol sa daigdig ng mga espirito, pagkabuhay na maguli at pagkukom sa Alma chapter 40 hanggang 41. Ang mga kabanatang ito ay naglalaman ng mga pangunahing katotohanan na nagbibigay liwanag sa mga nangyayari pagkatapos ng buhay na ito at kung paano tayo dapat mamuhay upang maging handa sa mga bagay na ito. Pagkatapos ng kamatayan, ang mga espiritu ng mga tao ay pupunta sa isang daigdig ng mga espiritu. Ang mga matuwid ay mananatili sa isang kalagayan ng kapayapaan at kaligayahan. Samantalang ang mga masasama ay mananatili sa isang kalagayan ng kadiliman at paghihirap. Ang daigdig ng mga espiritu ay isang lugar ng pansamantalang pagpapahinga bago ang pagkabuhay na maguli. At ito ay isang panahon ng paghihintay kung saan ang mga espiritu ay mananatili sa kanilang mga itinakdang kalagayan. Ang pagkabuhay na maguli ay ang muling pagkabuhay ng ating mga katawan sa isang hindi nabubulok na kalagayan. Ang lahat ay mabubuhay muli, ang matuwid at ang masasama, at babalik sa kanilang mga katawan ang bawat isa ay tatanggap ng isang hindi na bubulok na katawan na hindi na makakaranas ng kamatayan o pagkalanta. Ang pagkabuhay na maguli ay mangyayari sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Yeso Kristo at ito ay isang mahalagang bahagi ng plano ng kaligtasan. Matapos ang pagkabuhay na maguli, uli ang lahat ay tatayo sa harap ng Diyos upang humarap sa paghukom. Sa paghukom, ang bawat tao ay tatanggap ng kanilang nararapat na gantimpala o parusa ayon sa kanilang mga gawa at intensyon sa buhay na ito. Ang katarungan at awa ng Diyos ay ipapamalas sa bawat isa sa araw ng paghukom ang mga aral na ito ay nagpapakita ng kabuuan ng plano ng kaligtasan mula sa kamatayan hanggang sa pagkabuhay na magulik at paghukong. Ipinapaalala nito sa atin ang kahalagahan ng pamumuhay ng matuwid at pagsisisi upang maging handa sa mga darating na mga pangyayari. Sa pananaw ni Corianton, na kailangan magsisi. Ang mga katotohanan ito ay nagbibigay ng malalim na inspirasyon upang baguhin ang kanyang buhay. Ang kaalaman na may darating na paghukom at muling pagkabuhay ay dapat magikayat sa kanya na magsisi at bumalik sa tamang landas. Ang mga aral tungkol sa pagkabuhay na mag-uli at paghukom ay nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa sa atin na may pagkakataon tayong muling mabuhay at makapiling ang Diyos. Ang kaligtasan ay inaalok sa atin, ngunit ito ay nakasalalay sa ating mga desisyon at buhay na ipinamumuhay. Ang paghuhukom ay isang paalaala na ang Diyos ay patas at makatarungan. Tayo ay haharap sa mga bunga ng ating mga gawa, ngunit sa pamamagitan ng atonement ni Iso Kristo, may pag-asa tayong makatanggap ng awa at kaligtasan. Ang mga katotohanan sa Alma chapter 40 hanggang 41 ay nagbibigay sa atin ng pangmatagalang pananaw ng ating mga aksyon sa buhay na ito ay maaaring malaking epekto sa ating buhay sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa daigdig ng mga espirito, pagkabuhay na maguli at paghukom ay dapat magbigay inspirasyon sa atin na magsikap na mabuhay ng may kabanalan at magsisi kapag tayo ay nagkakamali. Sa Alma, Chapter 40 Maaari akong maghanap ng mga sagot sa aking mga tanong nang may pananampalataya kay Hiso Kristo. Sa Alma, Chapter 40 Makikita natin na kahit ang mga propeta tulad ni Alma ay may mga tanong na hindi agad nasasagot Halimbawa, si Alma ay may mga tanong tungkol sa eksaktong pagkakasunod-sunod ng mga kaganapan pagkatapos ng kamatayan. Bagamat may mga bahagi siyang alam, may ilan siyang mga tanong na hindi niya alam ang sagot. Si Alma ay umaasa sa paghahayag mula sa Diyos. Ipinapakita nito ang kahit may kaalaman siya sa mga doktrina at ibanghelyo, patuloy siyang naghahanap ng gabay mula sa Diyos upang mas mapalalim ang kanyang pangunawa. Kapag hindi nasagot ang kanyang mga tanong, si Alma ay mapagkumbaba at tapat na umaamin na hindi niya alam ang lahat ng bagay. Sa halip na magpanggap na alam niya ang lahat, pinapakita ni Alma ang isang halimbawa ng pagtitiwala sa Diyos at pagkakaroon ng pananampalataya na sa tamang panahon ay ipapaalam ng Diyos ang lahat ng kailangan nating malaman. Ang halimbawa ni Alma ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging mapagkumbaba at pagtanggap na hindi natin alam ang lahat ng bagay sa halip na magpanggap o magpakita ng kaalaman na wala tayo mas makabubuti ang tapat na pag-amin ng ating mga limitasyon kapag may mga tanong tayong hindi masagot tulad ni Alma mahari tayong magtiwala na sa tamang panahon at sa pamamagitan ng pagpapahayag ibibigay ng Diyos ang mga sagot sa kailangan natin ito ay isang paalaala na ang ating pananampalataya ay hindi dapat nakasalalay lamang sa pagkakaroon ng lahat ng sagot kundi sa pagtitiwala sa Diyos na alam niya ang lahat. Si Alma ay patuloy na naghahanap ng patnubay mula sa Diyos. Ito ay nagpapakita na dapat tayong maging masigasig sa pag-aaral. panalangin at paghahanap ng gabay sa pamamagitan ng banal na espiritu. Kapag tayo ay patuloy na naghahanap ng karunungan mula sa Diyos, tayo ay palaging patubayan. Ang halimbawa ni Alma sa Kabanata 40 ay nagtuturo sa atin na kahit ang mga pinuno ng simbahan at mga propeta ay patuloy na naghahanap ng karunungan mula sa Diyos at na ang mga sagot sa ating mga tanong ay darating sa tamang panahon sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtitiwala. Sa Alma chapter 42, nagiging posible ang pagtubos dahil sa pagbabayad sala ni Yesu Kristo. Sa Alma 42, hinaharap ni Alma ang mga alalahanin ng kanyang anak na si Kuryanton na nagdududa sa katulungan ng parusa para sa mga kasalanan. Si Kuryanton ay nagtanong kung paano maaring maging makatarungan ang Diyos sa pagpaparusa sa mga tao. At dito, ipinaliwanag ni Alma ang mga malalim na relasyon sa pagitan ng katarungan at awa ng Diyos. Ipinaliwanag ni Alma na ang batas ng katarungan ay nangangailangan ng parusa para sa mga kasalanan. Ang katarungan ay mahalaga upang mapanatili ang kaayusan ng batas at magbigay ng patas na konsekwensya para sa mga kilos. Ipinakikita dito na ang katarungan ay hindi maaring palitan ng awa nang hindi nasisira ang batas kung hindi magkakaroon ng katarungan walang magiging pagkakaiba sa bagitan ng tama at mali ang awa ng Diyos ay nagiging posible sa pamamagitan ng pagbabayad-sala ni Sukristo, dahil sa kanyang sakripisyo mayroong pagkakataon para sa mga makasalanan na magsisi at makatanggap ng kapatawaran. Pinipigyan tiin dito na sa pamamagitan ng pagbabayad sala, nagiging posible ang awa. Ngunit, hindi nasisira ang katarungan. Si Hiso Kristo, ang tagapamagitan ng nagpapahintulot sa atin na makatanggap ng awa kung tayo ay magsisisi. paano ginagawang posible ng pagbabayad sala ang katarungan at awa. Ang pagbabayad sala ni Yesu Kristo ang sentral na punto kung saan ang katarungan at awa ay nagtatagpo dahil si Yesu Kristo ay nagdusa para sa ating mga kasalanan na niya ang mga hinihingi ng katarungan. Ang mga batas ng Diyos ay natupad dahil sa kanyang sakripisyo na nagbibigay daan sa Diyos na magpatawad sa atin habang pinapanatili ang kanyang katarungan. Gayun paman, ang biyaya ng pagbabayad sala ay naaabot lamang sa mga handang magsisi at tanggapin ang alok na ito. Ang awa ay hindi ipilit kundi ay ibibigay sa mga nagpakumbaba at naghahangad ng kapatawaran. Kaya ang katarungan at awa ay parihong nagiging ganap sa pamamagitan ni Yeso Kristo na ang awa ay nagiging isang paraan upang hindi masira ang katarungan kundi upang ito'y maipatupad na isang makatarungan at mapagmahal na paraan. Ang paliwanag ni Alma kay Corianton ay nagtuturo sa atin na ang Diyos ay parihong makatarungan at maawain, hindi niya kailanman ipagpapalit. Ang batas ng katarungan, ngunit sa pamamagitan ni Yesu Kristo nagiging posible ang kaligtasan ng tao. Ito ay isang mahalagang paalaala na habang tayo ay nangangailangan ng katarungan, tayo ay umaasa rin sa awa ng Diyos upang makamit ang kaligtasan. Ang balanse sa pagitan ng katarungan at awa ay nagpapakita ng karunungan at pagmamahal ng Diyos para sa kanyang mga anak. My dear brothers and sisters, mahal na mahal po tayo ng Diyos magpakailanman.